So magkano presyo ng ano mo ngayon ng luya? Luya, boss, nando 180. So dito sa mga papaya, Papaya, 40. 40 per kilo. Baguio beans, 100 pesos na per kilo, no? Yung bossing, good morning. Magkano yung posit mo? Sandaan ng tumpok, 250 ang per kilo. So yan po yung presyo ng ating update sa kanya mga pusit. At 160 po ang per kilo, no? Ng mga galunggong. 120 sa per kilo ng tilapia Batangas. Ate, magkano po per kilo ng matambakan nyo? 200 pesos po na per kilo, no? Tumaas ang mga demand ng mga isda po ngayon dito sa Malabon. Magkano bitilya? 180 na per kilo ng bitilya. Labahita, 200 po na per kilo ng isdang labahita. Magkano per kilo, bossing? 180 po. Talagang may paggalawang presyo, no? 180 po na per kilo dito ng mga salmon na local. Eh, yung dalagang bukid, magkano po yung presyo? 200 ang per kilo. Yan po yung mga dalagang bukid. Baril po yan sa pana, no? 200 po na per kilo. Ito po yung stock nila, oh. 200 na per kilo, no, ng dalagang bukid. So sa mga sagisi. Sagisi, magkano kilo? 180. So ang presyo po ng mga sagisi ay hindi po talaga nagkakalayo, no? Kahit saan po tayo umikot yan ay 180 po na per kilo. Torsilyo, 200 na per kilo. Labahita, 180 na per kilo na mga presyohan ng isdang bato na kanilang ibinebenta sa ating mga kababayan. Salamat, thank you. Tagal nyo nagbakasyon, ha? Sa buwan. Alright, so nandito naman tayo sa mga latagan ng gulay sa paakyat ng tulay. So, alamin natin yung mga presyo. Ito po yung mga nakabalot, naka-plastic ay 20 pesos, no? Sibuyas, kamatis, bawang. So, magkano presyo ng ano mo ngayon ng luya? Luya, boss, nando 180. So, dito sa mga papaya, Papaya, 40 per kilo. Baguio beans, 100 pesos na per kilo, no? Yun po yung mga latag nila. So, shout out sa mga dumarayo dito na nagtanong sa pagbablog dito ni Boss Lando Explorer, no? Shout out po sa inyo sa pagdayo po rito sa bayan po ng Malabon. So, nandito ngayon ako kila Gandara. Ang inyong napuntahan po na pinagbilihan po ninyo ng mga gulay. So, shout out po sa inyo at maraming salamat po sa inyong pagdayo. So, shout out sa Panganiban family. Ayun, shout out po. Yun. Tama, tama. At nakaubos ng mga panindang mga gulay. Ayun, para pamigay sa kapitbahay. So, salamat sa inyo, ha. So, mag-update naman tayo dito sa mga isda nila, no? Na kanilang ibinebenta o mga latagan sa murang halaga dahil ang mga presyo ay pangmasa. Salamat! Good morning! Shout out sa'yo, Pogi! Shout out! Ayun! So, shout out po sa inyong lahat. Good morning, good morning. Update tayo sa mga latagan dito ng mga isda, no? So, ito yung mga pusit. Pusit. Bossing, good morning. Magkano yung pusit mo? Sandaan ng tumpok, 250 ang per kilo. So, yan po yung presyo ng ating update sa kanya mga pusit. At mga galunggong na 100 pesos at 50 pesos na tumpukan. Magkano per kilo ng galunggong? 150, 150 po ang per kilo ng mga Gigi.
Salamat. Thank you. Alright, eto na tayo sa pag-akyat. So, mga dalagang bukid. 100 pesos po na tumpukan at 140 po na per kilo. So, mga galunggong. Yan po ay 100 pesos na tumpukan. Mga sariwang isda. Ayan, 160 po ang per kilo, no? Ng mga galunggong. 120 sa per kilo ng tilapiyang Batangas at tatlong piraso na tumpok ng bangus ay 140 at 120 na tumpukan. Hasa-hasa, 140 po ang per kilo. Alright, so ganito po yung sitwasyon, no, sa Malabon Tumpukan. At talagang nakikita po natin yung mga mamimili po natin dito na kanilang tinatangkilik yung mga bentahan po dito. So ayan, yung mga mamimili po natin, no, sa bayan po ng Malabon Fish Market. So nag-update tayo, no, ng kanilang mga latagan. Yung mga tulingan may tinumpok po dito sa halagang 100 pesos at mga galunggong at 50 pesos na mga GG. Napakaganda ng isdang matambakan, no? Ate, magkano po per kilo ng matambakan nyo? 200 pesos po na per kilo, no? Tumaas ang mga demand ng mga isda po ngayon dito sa Malabon sa ating po mga update. Pero sa tumpukan ay mayroon pa rin pong pangmasa. Salamat po, te. Dito po 160 na kilo ng yellowfin tuna. So sariwang mga hasa-hasa 140 po na per kilo. At mayroon pong tinumpok sa halagang 100 pesos. Ayan, 100 pesos din po sa mga tumpukan ng mga matang baka. Kasi nakita ko. Ayan, yung mga presyuhan, no? So, dito yung mga bitbit. Yan po ay mga 100 pesos na tumpukan. Ang mga kabase natin dito ay 50 pesos na tumpok. Pusit. Ayun, so shoutout sa'yo, Pogi. Ayun, may shoutout ka ba? Oh, wala kasi na shoutout. Kala ko may shoutout ka eh. Kamahalan yung galunggong natin ngayon. Oo, meron nga. May pagtaas nga ang presyo. Tumaas na nga ano, may gumalaw eh, no? 50 para ka na nakapag-Jollibee nito. Thank you. 50 pesos para ka na pag Jollibee pero isda, no? Salamat. Gano tumpok? 100? So ito po, mga galunggong 100 pesos po na tumpukan na inyong mabibili. Ito po yung mga isdang bitilya, no? Ayan. Meron din lapo-lapo na itim. Ito po yung mga torsilyo, 130 po na per kilo. Magkano bitilya? 180 na per kilo ng bitilya. Labahita. 200 po na per kilo ng isdang labahita. At yung lapo-lapo mong itim. Ayun, yung mga presyo. Ang gaganda ng mga latag nila ngayon ng isdang bato. Meron tayong dalagang bukid na baril sa pana, no? Ayun po. Tapos isdang talakitok. Ito, talakitok. Eh dito magkano? 180 sa mga baril sa pana ng mga dalagang bukid. 240 po sa mga isdang lapu-lapu. So, yan, no? Mga latagan nila, no? Ang talakitok. Ayun, 260 ang per kilo, no? So, yan na po yung mga galunggong sa halagang 100 pesos na mga tumpukan. Tapos, mga bangus, 130 na tumpok. 130. So, yun po yung mga update natin sa kanilang mga latagan dito po sa Malabon Fish Market.
at talagang may paggalaw ang mga presyo, no? So dito tayo kay Kuya Romy, ang nagbebenta ng tilapia pero wala na at bangus na lang po ang kanyang tinda. So shout out, magandang umaga Kuya Romy. Shout out po. So magkano na po yung presyo nyo ngayon ng bangus? 200 pa rin kilo, boss. 200 pesos na per kilo ng kanyang mga bangus. So Kuya Romy, may shoutout ba kayo? Shoutout po sa mga nagpapa-shoutout dyan. Kayong lahat na. Ayun, shoutout po. At shoutout din po sa mga customer niya na lagi pong tumatangkilik ng kanyang mga tilapiyang Batangas at bangus. O ano man latag niya na ibinebenta, no? Shoutout po sa inyong lahat sa mga customer. Salamat po sa Ayun, thank you po Kuya Romy. God bless po. patuloy po natin supportahan si Boss Lando po sa kanyang mga video. Okay, thank you po, thank you po. Salamat po. God bless po. So, eto na tayo sa mga datagan at babaybayin natin. Pababa naman tayo para sa update natin ng kanilang mga presyohan ng isda. So, hindi natin dadaanan yung isa rito dahil alam naman natin na ayaw niya. Eto naman yung mga lataga, no? Talong, patatas, sili apritada, no? Eto, na magkano po yung mga ganitong balot? 10-10, ang dami. Ito, napakamura ng sili, no? Isama na raw ang kapitbahay sa presyuhan. So, 10 pesos, no? So, na ganito po, 20 pesos. Ayan. Eh, yung carrot nyo po, magkano? Ayun, 60. Kaya, yan po yung mga presyuhan po ng mga latag na gulay, no? Nay, salamat po. Thank you. So, baba na tayo at update natin yung mga isdang bato dito sa Malabon Fish Market. At hinahanap mo, meron bang papel? Susunod natin na content yan sa isdang bato at yung meron bang papel. Okay, Kuya Romy, thank you. Salamat po. Welcome to my vlog, Boss Lando Explorer. Ayun, no? So, ayan, no, mga 2020, no, na mga latagan ng mga talong. Ayan. Kay Nanay Josie tayo. Nanay Josie, magkano po yung mga sili nyo? 10 pesos, 20 pesos. Ayan po yung mga 20 pesos kada balot. Ang dami nyo pong stock na mga talong. Ngayon, nag-stock na po si Nanay Josie rito sa Malabon Fish Market ng kanya mga ibebentang mga talong dahil mura po ang mga presyo. So, Nanay Josie, shout out po. Shout out sa mga taga-ibang bansa. Lahat-lahat. Cavite, Laguna, kung saan Dagupan, o si Baguio. Shout out po. Dami, no? Saudi. Yun. Kamusta kayo sa mga Saudi? Ingat kayo dyan. Huwag kayong nangaaway ng mga amo. Ayun, salamat po. Yung amo nyo para makalimutin. Ayun, thank you po, thank you. Congratulations nga pala. Salamat po. 10 followers ka na. Ayun, malapit na. Malapit na. Salamat po, Kuya Romy. Thank you, thank you. Nanay Josie, salamat po. Dumadami na eh. Dumadami na. Sige po. So, ito, diretso lang po tayo sa update natin dito sa Malabon Fish Market. At talaga nga naman ay talagang hahanapin natin at yung mga presyuhan na mura na inyong mabibili o mapipili sa Malabon Fish Market, no? So, binibilisan na po natin ang ating mga update. So, dito may mga presyo po yung kanilang mga isdang betilya sa halagang 180 na per kilo. Ganda ng betilya. 180 po. Ah, hindi pala. Dagupan pala yung bangus. So, yan po yung mga latag dito, no? Magkano betilya, kuya? 180. 180 talaga ang presyo. So, yan po yung update natin sa mga latag po nilang isdang bato. 180 po na per kilo ng isdang betilya. Kuya, salamat po, te. Salamat. Ito yung mga isdang salmon na local. Magkano per kilo, bossing? 180 po. Talagang may paggalawang presyo, no? 180 po na per kilo dito ng mga salmon na local. Eh, yung labahita mo? 200 naman po dito yung per kilo. Eh, yung batalay?
180. So yun po yung mga presyuhan ng mga isdang bato, no, na ating naibablog dito sa Malabon Fish Market. Talaga nga naman ay may paggalaw ang mga presyuhan. Boss, thank you ha. Salamat. So dito tayo nasa nagbakasyon sa ibang probinsya. So shout out po, good morning. Kamusta po ang pagbabakasyon sa ibang lugar? Mukhang nagtagal tayo doon ha. So ngayon ko lang nakita sila nagtinda. At ngayon lang din kasi ako pumunta dito sa Malabon Fish Market, no? So ito, update natin yung mga presyo ng kanilang mga dalagang bukid. Magkano po yung presyo? 200 ang per kilo. Yan po yung mga dalagang bukid. Baril po yan sa pana, no? 200 po na per kilo. Ito po yung stock nila, oh. 200 na per kilo, no, ng dalagang bukid. Ito sa mga sagisi. Sagisi, magkano kilo? 180. So, ang presyo po ng mga sagisi ay hindi po talaga nagkakalayo, no? Kahit saan po tayo umikot yan ay 180 po na per kilo. Torsilyo, 200 na per kilo. Bahita, 180 na per kilo na mga presyohan ng isdang bato na kanilang ibinebenta sa ating mga kababayan. Salamat, thank you. Tagal nyo nagbakasyon ha. Isang buwan. Ha? Oo nga, isang buwan eh. Salamat. Ayan ha, pinakita ko po yung timbang ng kanilang ano. Ay, shout out po. Good morning, Lodi. Yan, shout out. Enjoy sa pamimili. Okay yan. Okay yung mga pinamili mong mga dalagang bukid. Salamat. Dito tayo kay Nanay Noemi. Shout out po. Good morning po. Tanong ko lang po yung presyo ng inyong mga isda. 180, 160, 200 po sa mga bangos. Ang bubuli po magkano? 180 rin po ang isdang bubuli. So, binuan po, 180 po ang per kilo. So, yan po yung update natin sa kanilang mga latag na isdang bato. Nanay Noemi, salamat po. Good morning. God bless po. Alright, so yun na nga po at nakapag-update na tayo sa Malabon Fish Market, no? So, shout out sa ating mga viewers na lagi pong sumusubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. At shout out sa mga OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. Shout out po at magandang umaga sa inyong lahat. At sa mga mamimili, no, sa bayan po ng Malabon Fish Market, shout out po. At sa mga vendor din po masisipag na nakakapagatid ng mga murang presyo sa ating mga kababayan, shout out po. At sa mga pagpili o sa pagsusuri sa inyong mga pamimili dito sa Malabon Fish Market, kayo pa rin pong mga consumer ang masusunod sa inyong pagpili o pagpunta o sa pagpili ng inyong uulamin sa pagkainan. So kami po mga vlogger po dito ay nagbablog po at nag-update lamang po ng mga presyuhan. At kayo pa rin po ang masusunod, hindi po kami mga vlogger ang masusunod dito, kundi kayo rin pong mga mamimili. Kaya sa inyo pa rin po ang pagsusuri ng inyong mga uulamin. So maraming salamat po. Ito pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye bye.